Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, May 27. 5.1 magnitude na ligdol na itala sa General Nacar, Quezon. Pagyanig naramdaman hanggang Central Luzon. Walang banta ng landslide sa Mount Arayat matapos ang lindol ayon sa MDRRMO. Traffic management plans kaugnay ng fitting ng Dolores Flyover nakahanda na ayon sa Siposco. Batanggilas wala pa ring talo matapos tambakan ng Singapore sa FIBA Under-16 Asia Cup Qualifiers. At Blackpink, balik Pinas sa November para sa Deadline World Tour. Kasabay ng pagsasaayos ng Dolores Flyover sa Jasa, siyudad ng San Fernando, Pampanga, isang daloy ng trapiko sa mga alalahanin ng mga commuters at motorista. Kaya naman ang City Public Order and Safety Coordinating Office o Siposco nakahanda na umunong mag-assist upang maging mas maginhawa at ligtas ang daan para sa mga biyahero. Para sa buong detalye, magbabalita si Ashley Punzalan. Matagal nang usap-usapan ang lagay ng Dolores Flyover sa City of San Fernando, Pampanga matapos itong ideklarang unsafe o hindi naligtas daanan ng mga mabibigat na sasakyan dahil sa issue ng structural integrity. Dahil dito, nilimitahan na lamang sa mga maliliit o light vehicles ang pinapayagang dumaan dito. Kaugnay nito, sinimulan na ngayong Martes, May 27, ang pagsasaayos ng steel deck segments at bolts tightening bilang bahagi ng preventive maintenance sa flyover. At habang inaalam pa ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang mga parte ng tulay na kailangang bigyan ng prioridad, hindi pa naman umano pinagbabawal ang pagdaan dito. Gayunpaman, ayon sa City Public Order and Safety Coordinating Office o Siposco, nakalatag na ang mga plano para sa pagpapanatili ng kaayusan ng traffic flow sa affected portion ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa habang isinasagawa ang maintenance. Yung paggawa ng mga rerouting, madali para sa amin yun. Dahil sanay na kami sa ganitong trabaho. Oo, kami laging handa. Lagi kami dyan. Lalo na yung mga boss natin, ano yan. Malayo pa yung mga programa ng DPW sa mga ginagawa. Gumagawa na kami ng briefing, advanced briefing para dyan. Sakaling kailanganin ang temporary closure ng flyover, nakahanda rin daw ang Siposco na magpatupad ng rerouting at prioritization upang maiwasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko. Kung sakaling kailangan magsara, automatic naman yan. Kung isasara natin yan, may isang linya tayong gagamitin. Yun nga lang, talagang magkakaroon talaga ng build-up ng traffic dahil ganun ka-busy itong Jasa Road natin. Nakaprepare naman kami doon. Dahil sa pagiging abala ng naturang kalsada, iminungkahi rin nila na kung maaari ay gawin ang maintenance activities sa gabi o tuwing Sabado at Linggo. Samantala, ayon kay Renato Pineda, Assistant Operation Officer ng Siposco, kaagapay nila ang DPWH sa pagtitiyak na ligtas at maayos ang biyahe ng publiko habang nagpapatuloy ang proyekto. Nagpaalala rin siya sa mga motorista na habaan ng pasensya sakaling ma-stuck sa traffic. Tiis lang po, konting tiyaga kung sakaling abutan tayo ng ganitong trabaho. Ito naman po makakaganda kasi para sa safety natin, para sa ikabibilis ng daloy ng traffic. Konting lang po, konting pasensya, konting tiyaga. Kami naman po sa Siposco, lagi kaming nakanda para tumulong. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Eksaktong alas 12:17 kaninang tanghali nang maramdaman ng ating mga kabalen ang paggalaw ng lupa. Ayon sa PHIVOLCS, maitala ang 5.1 magnitude na lindol sa bayan ng General Nacar, Quezon Province.
ang magnitude ng enerhiyang pinakawalan ng lindol na nagme-measure ng seismograph. Paliwanag pa ng ahensya, tectonic ang origin ng lindol na nagpayanig maging sa Metro Manila at Central Luzon. Naramdaman ng intensity 4 sa Makati, Manila, Marikina, San Pedro, Laguna at Tanay Rizal. Intensity 3 naman sa Navotas, Quezon City, Pasay, San Juan, Taguig, Giginto at Malolos sa Bulacan, Palayan, Nueva Ecija, Mabalacat at Angeles City sa Pampanga at Binyan, Laguna. Habang sa Caloocan, Mandaluyong, Parañaque, Valenzuela, Obando, Bulacan at Cabiao, Nueva Ecija, intensity 2 ang reported intensity batay sa PHIVOLCS report. Samantala, wala naman naitalang casualty o anumang pinsala sa Central Luzon ang Office of Civil Defense matapos ang lindol. Sa siyudad ng Angeles, nagsagawa na rin ng structural integrity check ang City Engineering Office sa City Hall para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Maswerte namang walang nakitang pinsala sa gusali. Sa kaugnay na balita, naramdaman sa iba't ibang bahagi ng Pampanga ang 5.1 magnitude na lindol na naitala sa General Nakar, Quezon pasado alas 12 ng tanghali ngayong Martes, May 27. Batay sa ulat ng PHIVOLCS, umabot sa intensity 3 ang yumanig sa ilan nating mga kabalen. Maswerte namang walang naitalang pinsala ang Pampanga Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office matapos ang lindol. Kinumpirma rin ni Jeffrey Venzon, hepe ng Arayat MDRMO, na walang banta ng landslide sa Mount Arayat kasunod na nangyaring paggalaw ng lupa. Manatiling nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw. Hindi lang basta kwentuhan, ito'y tawanan, kulitan kasama si JM De Jesus. Lahat ng story behind the scenes ilalagay natin sa Spotlight. Ano? Game ka? Spotlight with JM De Jesus. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Hoy, nangko! Kulang ako ng toppings. Inilagay ko lahat yung white chocolate cake. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kapag usapang classic style at Italian flair sa dalawang gulong, isang pangalan lang ang hindi nawawala sa eksena. Ito ang Vespa. Mula noon hanggang ngayon, simbolo ito ng sophistication, freedom at pagiging stylish sa kalsada. Pero sa likod ng iconic na anyo nito, ano nga ba ang hatid na performance ng isang Vespa para sa isang modernong rider? Let's watch this. Hi, this is Kat, Sales Executive here at Vespa Pampanga. Today, Vespa offers a range of stylish and iconic scooters with popular models Primavera and Sprint. These two has a 155cc displacement, 4-stroke, single-cylinder, and air-cooled engine with electronic fuel injection. For Primavera, we have two variants, the Primavera 150 and the Primavera S150. The difference of the two, the Primavera 150, it has a chrome trim, and then yung Primavera S150, the black trim. For Primavera, yung upgrades niya, we have the kill switch, and then nag-upgrade na din siya for halogen to LED lights. For our wheel, it has an ABS front tire and has a size of 110 by 70 and 12 inches. The difference of Sprint S to Primavera, this one has a round headlight, refers to timely classic, and this one has the hexagon, meaning the sporty look or the modern classic. Sprint S150, it has the black trim compared to Sprint 150, yun yung may chrome, just like this Primavera. Yun yung pagkakaiba nila. And then the aesthetics lang also. Sa mga features nila, Primavera and Sprint are the same lang. And dun sa ating ABS, same with Primavera, naka-ABS na din yung front, and the tire size is also the same with Primavera. The only difference is yung aesthetics nila. For compartment size naman, sa Primavera and Sprint, parehas lang sila and it can fit the half-face helmet. And meron din po silang 7 liters gasoline consumption for Primavera and Sprint, also parehas lang po sila. It can consume 35 to 40 kilometers per liter. Parehas na malapad ang upuan, at siguradong komportable kung sino man ang iyong isasakay. Meron din po siyang hook dito, or tinatawag nila na gulay board, na pwede nyo gamitin if ever mamalengke ka, pwede mong isabit, or any na gamit na pwede nyo isabit dito. Meron din po tayong charging port dito. So, to open this compartment, kailangan nyo lang pong i-press ng madiin yung susi. Then, meron po tayo ditong charging port, USB type. Pwede kayong mag-charge ng any gadgets. And meron din po tayong emergency pull dito na kapag nag-discharge yung battery, pwede nyo po siyang gamitin if ever may kukunin po kayo sa compartment. Ipupull nyo lang siya. Then, voila, bukas na po yung kanyang saddle. Para sa ating Sprint Primavera, meron po siyang manual and digital panel gauge. Meron din po siyang safety features na kapag binaba nyo yung side stand, automatic mamamatay. Para po dito sa ating Vespa Sprint S, meron po siyang presyo na 240,000 SRP. And dito naman po sa Primavera natin is 210 SRP. Meron din po tayong summer deal promo, 6,000 cash discounts, limited time offer for Primavera and Sprint also. And then, you can pay through cash or credit card installment, BPI credit up to 36 months. We have Laos Group Cares 24/7 roadside assistance, inclusions, and also free PMS coupon before 24 months. For more details and inquiries, you can call us at 0919-089-4509 or like our page, Vespa Pampanga, or you may visit us here at Vespa Pampanga, located at Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga.
Tumanggap ng 500,000 zero-interest loan mula sa provincial government si Edeline Sitson Cañero ng Edeline's Homemade Nuts mula Minalin, Pampanga. Ito ay bilang suporta sa expansion plan ng kanyang negosyo na layong gawing global pasalubong. Ang Edeline's Homemade Nuts ay ka-42 MSME na natulungan ng Loan Assistance Program ni Governor Dennis Delta Pineda, katuwang ang Provincial Cooperative and Entrepreneurial Development Office at Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM. Iginawad kay Cañero ang naturang loan grant itong Lunes, May 26 sa pangunguna ni Vice Governor Lilian Nanay Pineda, kasama sina Board Member Fritzy David Dizon, Board Member Attorney Ananias Canlas Jr., Special Assistant to the Governor Angelina Blanco at Pisero Chief Engineer Lulu Alincastre. Samantala, muling inirekomenda sa Senado ang pagpapalawig ng termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan sa 6 na taon. Layon ng panukala na iwasang magkasabay-sabay ang barangay elections sa national elections sa 2028 at bigyang daan ng mas matatag at tuloy-tuloy na pamumuno sa lokal na antas. Ang detalye sa report ni Ches Evangelista. Nanawagan si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na palawigin sa 6 na taon ang termino ng mga opisyal ng Barangay at Sangguniang Kabataan o SK simula sa kanilang pagkakahalal noong 2023. Ayon sa mambabatas, makatutulong ang mas mahabang panunungkulan ng barangay officials para hindi sumabay ang kanilang halalan sa presidential elections na magaganap sa 2028. Naipasa na ng Kamara ang bersyon ng panukalang batas na nagpapalawig ng 6 na taong termino para sa barangay at SK officials, habang 4 na taon na lang ang itinakda sa bersyon ng Senado. Sa Bicameral Conference Committee, kung saan pinagtutugma ang magkaibang bersyon ng panukala, iginiit ni Pimentel na isusulong niya ang 6 na taong termino na bibilangin mula 2023. Kung maisa sa batas, ang susunod na BSKE ay magaganap sa 2029. Pinaliwanag din ng senador na ang mas mahabang termino ay magbibigay ng sapat na panahon sa mga opisyal ng barangay para maisakatuparan ang mga programa at masiguro ang tuloy-tuloy na serbisyo sa kanilang mga komunidad. Sinabi ni Pimentel na makakatulong ang kanyang panukala upang wakasan ang paulit-ulit na pagkakaantala ng barangay elections at magdala ng higit na katiyakan sa schedule ng halalan sa lokal na antas. Samantala, hindi na bago ang ideya ng pagpapalawig sa termino ng barangay at SK officials. Matatandaan noong 2019, iminungkahi ni yumaong former Interior and Local Government Undersecretary Martin Dino ang pagpasa ng Magna Carta for Barangays, kung saan kabilang ang pagpapalawig ng termino ng barangay officials at pagbibigay ng karagdagang benepisyo sa kanila. April 2024 naman nang ihay ni Senator Amy Marcos ang Senate Bill No. 2629 na naglalayong i-extend ang termino ng mga barangay officials mula 3 to 6 years. Para sa mambabatas, ang present term na 3 years ay hindi sapat upang maisakatuparan ang proyekto at programa ng mga opisyal ng barangay. Kasama si Karen Maurilio, Ches Evangelista, CLTV 36 News. Mas pinatibay pa ang ugnayan at kakayahang pandigma ng Philippine Scout Ranger Regiment matapos ang isinagawa nilang cold load infiltration operation kasama ang 25th Combat Aviation Brigade ng US Army sa Fort Magsaysay nitong Biyernes, May 23. Ang naturang infiltration operation ay bahagi ng Salaknib 2025 na isang malawakang military exercise na naglalayong palalimin ng tactical proficiency at kahandaan ng dalawang hukbo sa pamamagitan ng makabagong pagsasanay at aktwal na senaryo ng operasyon. Manatiling nakatutok para sa iyong pangbalita ngayong araw.
naming iparating at ibahagi ang aming saya. Dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short-Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nananatiling malinis ang record ng Gilas Youth matapos padapain ang koponan ng Singapore sa kanilang laro kagabi araw ng Lunes, May 26 sa FIBA Under-16 Asia Cup Qualifiers na ginanap sa Brenzigiao Sports Complex. Balikan ang maging mainit na aksyon sa ulat ni MC Galang. Pinataob ng Batang Gilas Under-16 ang koponan ng Singapore sa ongoing FIBA Under-16 Asia Cup Siaba Qualifiers nitong Lunes, ika-26 ng Mayo sa Brenzigiao Sports Complex sa scores na 101-37. Bagamat lumamang sa unang 2 minuto ng laro ang Singapore, bumawi at tuluyan ng dinomina ng Gilas ang hardcourt. Nagpakawala ng matinding opensa at depensa ang Pilipinas sa simula ng second half na nagresulta sa patuloy na paglobo ng kanilang kalamangan. Hinirang bilang best player of the game si Gab De Los Reyes na nagtala ng 7 points, 13 rebounds, 6 assists at 7 blocks. Sa ngayon, hawak pa rin ng Batang Gilas ang pagiging league leader at pumangalawa ang Indonesia na may parehong 3-0 win-loss record. Pumangatlo ang Thailand na sinundan ng Vietnam at Malaysia na may pare-parehong kartada na 1 win at 3 losses at Singapore na bigo pa rin makakuha ng panalo na may 0-3 win-loss standing. Samantala, susunod na makakaharap ng Batang Gilas Pilipinas ang koponan ng Malaysia sa Miyerkules at Indonesia naman sa Huwebes, May 29 sa parehong venue. MC Galang, CLTV 36 News. Pinangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. isang regional summit sa pagitan ng 4 na bansa sa Timog Silangang Asya na ginanap sa Kuala Lumpur, Malaysia ngayong Martes, May 27. Kabilang sa kanilang tinalakay ang mga plano para mas matibay na ugnayan at masiglang pag-unlad ng mga kabilang na bansa. Nagbabalik si MC Galang para sa detalye. Nanguna si President Ferdinand Marcos Jr. sa ika-16 na pagpupulong ng mga leader sa Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines East Asian Growth Area o BIMP-IAGA Summit na ginanap sa Kuala Lumpur, Malaysia nitong Martes, May 27. Ang BIMP-IAGA ay samahan ng 4 na bansa na nagtutulungan para paunlarin ang mga lugar na kabilang sa kanilang border areas.
Sa tulong ng kalakalan, turismo, infrastruktura at iba pang sektor, layunin nitong mapabuti ang ekonomiya at buhay ng mamamayan sa rehiyon. Sa summit, binigyang diin ni PBBM ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga kasaping bansa upang mapanatili ang kanilang pag-unlad. As we convene today, let us take this opportunity to not only celebrate these milestones, but to also affirm our shared vision for a more integrated, prosperous, and resilient BIMP-IAGA. Dagdag pa ni Marcos Jr., ang pagtitipon ay hakbang patungo sa higit pang pagkakaisa, pagbabago at political will. Tiwala siya na sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga miyembro ng BIMP-IAGA, mapapalawak pa ang adihikain ng grupo para sa pangmatagalang benepisyo ng kanilang mga nasasakupan. The path ahead calls for even greater synergy, innovation, and political will. I am confident that through our cooperation, we will continue to transform these aspirations that we have held into lasting impact for our peoples. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, sinalakay ng Bureau of Customs o BOC ang ilang bodega sa isang commercial complex sa Divisoria, Maynila nitong Biyernes, May 23. Matapos matuklasan ng mahigit 1.7 milyong piraso ng pekeng produkto na nagkakahalaga ng 15.8 billion pesos. Kabilang sa mga nasabat ang mga bag, damit at accessories na gumagamit ng mga tataka na gaya ng Guess, Michael Kors, Coach, Louis Vuitton at Tory Burch. Pinangunahan ng Customs Intelligence and Investigation Service, Intellectual Property Rights Division ang isinagawang operasyon. Kasama ang legal team ng Guess Philippines at ayon sa mga kinatawan ng Guess, malaking bahagi ng mga nasamsam na produkto ay iligal na ginayang kanilang brand. Ayon kay Attorney Christian Nico Acosta, legal head ng Guess Group sa Pilipinas, matagal nang nasa watchlist ng Guess at Intellectual Property Office of the Philippines ang sinalakay na target na pag-alamang nagbebenta ang mga grupo ng pekeng produkto sa parehong physical stores at online platforms. Magsisimula na magtrabaho ang unang 6 na benepisyaryo ng obra para Karing Makatwa o Jobs for the Elderly program sa kilalang fast food chain na McDonald's. Pinangunahan ng CSF-PLGU ang naturang proyekto upang bigyan ng job opportunities ang senior citizens sa San Fernando. Kaugnay nito, personal na nakipagpulong sa kanila si Mayor Vil Macaluwag kasama ang key officials ng Golden Arches Development Corporation at McDonald's itong Lunes, May 26. Dito ay muling tiniyak ni Kaluwag na mas paigtingin pa ng lungsod ang employment drive sa ilalim ng kanyang ikalawang termino. Palalakasin din daw ng alkalde ang ugnayan ng lokal na pamahalaan sa Department of Labor and Employment o DOLE sa mga pribadong sektor upang makapagbigay ng mas malawak na oportunidad para sa mga Fernandino. Matatandang nitong February 2025, isang kasunduan ng pinirmahan ni Kaluwag kasama ang DOLE at Golden Arches Development Corporation o McDonald's na magbibigay ng trabaho sa mga senior citizen sa syudad bilang order presenters, drink drawers at table managers at guest relations staff sa nasabing fast food giant. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
panoorin ng mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival. Tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36. Hindi lang basta kwentuhan. Iba'y tawanan, kulitan kasama si JM De Jesus. Lahat ng story behind the scenes ilalagay natin sa Spotlight. Ano? Game ka? Spotlight with JM De Jesus. Nagbabalik ang CLTV 36 News para naman po sa lahat ng Blinks. Isang major concert event na nakatakdang ganapin sa bansa this November 2025. Tampok ang isa sa pinakamalaking pangalan sa K-pop industry. Walang iba kundi ang Blackpink. Muli silang magpo-perform sa bansa para sa kanilang bagong world tour. Narito po ang kanilang detalye ng report. Mapapa-Blackpink in your area talaga ang mga fans ng sikat na global K-pop superstar dahil ang iconic catchphrase na ito will turn into reality once more. Magbabalik Pinas kasi ang Blackpink para sa kanilang Deadline World Tour. Kinumpirma ng Live Nation Philippines na kasama ang bansa sa official tour stops ng Deadline World Tour. Magkakaroon ng dalawang magkakasunod na gabi ng concert sina Jisoo, Jennie, Rosé at Lisa sa Philippine Arena sa Bulacan sa November 22 at 23. Matatandang huling nag-perform ang Blackpink sa bansa noong March 2023 para sa successful na Born Pink Tour na dinagsa ng libo-libong Filipino Blinks. Ang Deadline Tour ay magsisimula ngayong taon sa South Korea at magtatapos sa Tokyo at Hong Kong. Sa ngayon, inaabangan na ng mga Pinoy fans ang ticket selling dates na inilabas ng promoter. Ang Weverse Blink membership pre-sale registration ay magsisimula ngayong May 27, 12 noon at tatagal hanggang June 2 ng 10:59 ng gabi. Pagkatapos nito, ang Weverse pre-sale ay magbubukas sa June 10, simula 11 a.m. Susunod naman ang Visa pre-sale sa June 11. Para sa may mga Visa Infinite, pwede nang bumili mula 11 a.m. hanggang 2 p.m. Habang ang may mga regular Visa cards ay makakabili simula 4 p.m. onwards. Ang general selling ay magaganap sa June 12 kasabay ng Araw ng Kalayaan simula 11 a.m. Sa lahat ng Filipino Blinks, ito na ang chance ninyo para maging parte ng isa na namang epic concert experience. Dani Cachino, CLTV 36 News. Samantala, pumanaw na sa edad na 72 ang singer, composer at OPM icon na si Ferdinand Pascual Aguilar o mas kilala bilang Freddy Aguilar ngayong Martes, May 27. Ilan sa mga pinasikat niyang kanta ang Magdalena, Bayan Ko at ang world-renowned hit song na Anak.
Samantala, nagbebenepisyo ang mga alagang kabayo ng mga kutserong Fernandino sa ginanap na Equine Veterinary Mission ng City Agriculture and Veterinary Office, katuwang ang iba't ibang grupo ng mga veterinaryo sa Santungan ni Kulturang Kapampangan, Barangay Santo Niño nitong Lunes, May 26. Higit 100 ng kabayo ang tumanggap ng mga serbisyo kagaya ng vitamins and mineral supplementation, deworming, dental care, hoof care, at wound management habang dumulo naman sa consultation session ng ilang mga kutsero. Kabilang aktibidad sa mga programang inihanda ng CSF-PLGU para sa month-long celebration ng Piyestang Fernandino 2025. Layo nitong serbisyohan ng lahat ng sektor, kabilang na mga magsasaka at kutsero ng lungsod. Para naman sa ulat panahon, alamin natin kay Rainier Agas, weather specialist ng Pag-asa Clark Synoptic at Airport Station. Narito na po magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Martes, May 27, 2025. Frontal system po ang nakakaapekto sa extreme northern Luzon at easterlies naman po ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng ating bansa. Aasahan natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog, pagkidlat dito sa may Batanes at Babuyan Islands dahil po yan sa frontal system. Maulap na kalangitan din na may kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan dahil naman po yan sa trough ng low pressure area. Pinag-iingat po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa mga malalakas na mga pagulan sa mga nabanggit na lugar. Samantala, sa Metro Manila at titirang bahagi ng ating bansa, asa natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa lamang po ng mga pagulan at mga thunderstorms dahil po yan sa easterlies. Pinag-iingat pa rin po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag po mayroon tayong severe thunderstorms. At yan po ang latest dito sa Pag-asa. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X at CLTV36. Sa Instagram naman, CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.